sila mga kapaparts. Safford Jokes. Good morning mga kapaparts. Kumusta mga kapaparts? Araw na bro. Sa araw na to ay makaharvest tayo ng gooseberry. Ayan, gooseberry. Ibang bilog mga kapaparts. Ika nga. So may marami dyan ibang bilog. Maraming bunga. At may naglilihi. Maghingi daw siya ng gooseberry. Kasi masarap ba yun, maasim yun, di ba? So dito natin lagay. So, sa bandang taas, marami talaga bunga mga kapaparts, malaki-laki. Ayan. Ayan, nagkumpul-kumpul ng mga bunga dyan mga kapaparts. Hindi rin masyado makita. So, anong gagawin natin para maabutan natin yun? Hindi naman ako pwede aakyat dyan kasi sa sobrang bigat ko baka mabali yan. So 100 kilos lang naman ako. So yun mga kapaparts, ito hindi pa masyadong hinog. Ang may mga hinog na talaga yun sa taas. Kung makaakyat lang sana tayo, makapili tayo ng mga hinog. So anong gagawin natin? Susungkitin na lang natin mga kapaparts. Susungkitin na lang natin yan. Ayan, meron ako dito nakahanda ng sungkit. Kaso hindi masyadong haba. So pwede na ito mga kapaparts. At saka ito. So sa nakita nyo, ginagawa ko to para isusungkit natin yung iganon na yun. So yan yung dito. Ayan. Ayan. Simple as that mga kapaparts. So pwede tayo mamili kung saan parte ang gusto natin kunin yung mga medyo malaki. Ang mahulog, pasensya na lang, sa lupa na rin yan. Ayan. Sana sa taas marami, sana malalaki. Kaso ito sobrang taas. Ganun lang kasimple mga kapaparts. Sarap sana puno ng mga lalaki na talaga mga kapaparts. Kamay naghawak ng cellphone. Isang kamay naman nagsusungkit. Ganito talaga mga kapaparts pag mag-video tayo na walang kasama. Ayan. Ayan, ang dami yan. Maraming usik. Ayan. Kumpul sila mga kapaparts. Sayang. Galing talaga sa may bandang itaas. Ito talaga sana banda sa taas na maganda kasi malaki-laki sila. Sa kahinog na hinog. Hey! Dagdagan pa natin. Gamit lang ito. Yan. Punong-puno. Yan. Laki-laki.
malalaki yung pipiliin natin mga kapapart. Sana marami pa maghingi para hindi sayang yung bunga, mabulog lang mga kapapart. Pag maraming gustong kakain, tayo lang ibigay lang ito mga kapapart para hindi naman to sayang. Ang kuha ko dito mga kapapart, lagay lang sa mga gulay. At kagabi naglagay ako na ibang bilog. Masarap pala mga kapapart, kasama dyan sa mga kamote. Nandito lang kasi yan sa backyard garden ko. So yan, Wow. isa na lang, isang time na lang, last one. Yan. So maraming nausig mga kapaparts. So nakita natin, andyan sila oh, ang dami. So sayang, pero sige lang. Ito naman ay nasa lupa, ay para sa lupa, di ba mga kapaparts? So pwede na to. So thanks to God na mayroon tayo ng ganito. Pwede natin ipamimigay sa mga kung sinong gustong kakain ito. Meron tayo. So marami pa, napakadami pa mga kapaparts. Ayan. Wow. Oh, maharay na yung sanga sa dami ng bunga. So dami talaga sa lupa. Hindi tatagal ito ay tutubo din. Ay pwede natin kuha ng sinulyan. Ready to deliver na mga kapaparts. Ibibigyan natin to sa mga taong mahilig kumain ng maasin. Request kasi nila to, kaya i-deliver ko to. Sana mayroon pa magre-request para maubos naman yung bunga. Marami kasi. So thank you sa naman nag-request. Thank you sa mga naghingi. So hindi lahat ay nahulog lang sa lupa, mabubulok, nakikinabang pa rin. So thank you and bye. Safford Jokes.